Muling umarangkada nitong Sabado ang pidal para sa gabos para sa malinig na paros ng Environmental Management Bureau Bicol. Mahigit 500 siklista mula sa iba't ibang lugar ang dumayo sa lungsod ng Legazpi para sumabak sa fun bike, gaya na lamang ng mag-amang ito. Maganda yung nila kasi consistent naman, yearly meron. Bukod sa libre, wala kang babayaran. Makakatulong pa tayo sa kanilang programa na Clean Air. Sumabak din sa pagpipidal si Teacher Reyna Lazo na matagal na ring hilig ang pagbabike. Besides, maganda rin attraction kasi meron silang free shirt. Tapos after, meron pa kami free snacks. No? Tapos maganda yung magandang programa. As in, bilib ako sa mga ganyan na programa. Sumusuporta sa interest ng namin. Hindi lang pati yung biking, hindi lang pati pambata. Di ba? Ang ganda kasi until the elders, di ba? Edad ko. 21 kilometro ang nilibot ng mga siklista. Ayon sa EMB Bicol, ito na ang ika-11 taon ng pidal na isinasabay sa pagdiriwang ng National Clean Air Month at National Environmental Awareness Month. Bukod sa wala itong registration fee, binuksan din ang aktibidad para sa lahat, bata man at young at heart. Tinikayat po namin yung public na ito nga, instead na mag-ano tayo ng mga motorized vehicle, kung malapit lang naman yung ating mga sign of assignment, iniingat po namin mag-bike na lang para sa malinis na kapaligiran. Ano po? Para maiwasan po natin yung carbon footprints ba? Yung emission ng mga carbon na inimit ng mga motorized vehicle. May temang aktibidad na makabagong kilusan para sa klima at kinabukasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.